Good morning mga moms! Isang napakagandang umaga. Naku po, alam nyo ba, sa init ng panahon, may dumating na naman akong parcel. Ano connect? So now, dito tayo sa kwarto. Sa kwarto namin, and I'm going to fix my bed. Ayan, so pakita ko sa inyo. As you can see, andyan pa yung mga hanger kasi yung sinampay ko nung nakaraan, tinanggal ni Gwen. Ngayon, kanina ko lang natupi. So, dumating yung parcel ko, papakita ko sa inyo yung kalalabasan o yung kahihinatnan. Okay? Yan. To complete this video, ayusin ko lang muna itong aking higa kasi napaka dumi. So, nung nakaraan, pinakita ko naman sa inyo yung mga turn-on na dumating na sa aking outfit. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano ko pagagandahin itong aking higaan sa pamamagitan ng parcel na dumating. Don't skip the ads mga ma'am siya. Don't skip the ads. So kung ano ito, pakaabangan ninyo, okay? Diyan muna kayo. Dahil ako ay magpapalit na. Ito pala yung mga ipapatahi ko kasi mga butas. Nabutas yung aking mga cycling shorts. So dahil mga ilang linggo na rin naman tayong hindi nakakapagpalit ng ating beddings. Tingnan niyo yung punda ko. Ayan. At yung aking bedsheet. Ako talaga mas gusto ko, mas bet ko, mas feel ko kapag ang aking sapin is naka-uniform. Alam niyo yun? Yung maayos yung pagkakapares-pares niya ba? Kasi papakita ko sa inyo. Pero bago yun, tatanggalin ko muna yung ating dating sapin. Saan may zipper? Ito kasi mga nabili ko to sa ukay-ukay. Ito mga mga namain ko kay Chiquita Sang. So, ngayon it's time na bumili. Actually, sinubukan ko lang kasi sabi ko baka mabudol ako or baka pangit o baka di ko magustuhan. So now, it's time para ipakita ko at i-share ko naman sa inyo kung ano yung aking nabili. Very affordable din yung price. Nakakaloka. Kaya nag-hesitate ako, nagdadalawang isip ako kung bibiliin ko siya o hindi kasi sabi ko parang mura. Kumpara doon sa mga binibili ko dati. Yung mga sapin kasi namin nila mama, ganun. So, ipapakita ko na sa inyo. Diba? Dumi. So, eto na! Dumating na siya kanina. So, hindi ko alam kung ano yung ano ko, pero pinili ko yung mga neutral color na design. So, yung isa is gray, and yung isa is cream. So, ipakita ko na sa inyo, ha? Kung gaano siya kaganda. Actually, hindi ko pa naman siya totally nakikita ng... okay. So, it's Canadian cloth. So, that's why mura din talaga siya. So, meron na siyang kasamang ilang punda to? Dalawa. Yes, sakto. Kasi dalawa ang aking pillow. Yeah. Pero wala ko yung para sa hotdog buns ko. So, this is semi-double size sa aking kama. So, garterize na rin po yan. Garterize na yan. So, kung gusto nyo para mas mapatibay, pwede nyo naman siya garteran o patahian. Kung gusto nyo, mas padoblihan. Para mas matibay. Okay. So, kung nagtataka kayo, bakit nakasandal yung foam ko dun sa pader sa kabila, it's because yung sukat po ng kama is parang feeling ko pang single bed. Double na tong ko. Pang double na tong aking foam. Semi-double actually. So kakabit lang natin siya. Ito yung maganda kasi hindi na siya magkakalas-kalas. Naka-garter na yung mga gilid niya. Ay, ito ba una natin? Dito sa kabila.
sa ating phone. Struggle is real. Tama ba to? O sa kabila? Ay, mali. Parang may sukat ito. Mabaliktad ata. Ano ba yan? Hindi ko na tuloy maano. Hindi ko na makakita talaga kung paano yun. Pag ganyan ba o sa kabila? Pag ganito? Tapos yung haba. Para cover na cover siya. Lahat. Ayan. Eh? Ano ba? Parang mali. Hindi ko na maitama. Ano ba yun? Ayan, pahaba. Busy. Ayan. Gusto ko kasi kuha yung buong cover. Ay, ano ba yan? Dapat ma-cover siya lahat, makuha siya lahat. Ay! Nahirapan na talaga ako mga mouse. Nalit kasi ng space ng ano ko yun. Eh, bakit ayaw? Baka isa prank to. Ayan. Yun pala dapat. Ayos na siya. Ay. Para maganda yung color. Bumibili talaga ako ng sarili kong gamit kasi gusto ko. May tatawag akong akin. Alam mo yun, hindi lang ako gamit ng ano, mga gamit basta-basta dito. Oh, what do you think? Ang gulo. Ang gulo, di ko na naayos. Pagod ako, tira mo, inabot na tayo na halos ng 8 minutes dito. Kakabit lang ako ng punda niyan, ha? Di ba kahit naman kayo mga moms, gusto niyo rin syempre dapat maganda, maayos yung inyong hinihigaan. Especially kapag pagod na galing sa trabaho o kung saan ka man galing. Di ba? So, yan. See? This is it.
Parang maliit yung punda ko. So ito rin ating punda. Masyado lang malaki yung unan ko sa proportion size ng punda nila. Pero overall, okay naman siya. I love it. So don't expect too much ha. Moms, baka mamaya bigla nyo ako sisihin. Pero you can click it sa yellow basket. Yung ganda nitong ating punda. At bedsheet. So maraming design na pwede nyo pagpilian. Ito sakto lang. Itong isa. Challenge. Oh, di ba? Ang cute. Ang ganda. Welcome to my beddings! So, okay na to. Ayan. Bako na yung tignan ulit, di ba? Shillings! Ang aking hatong pillow. Tulog na ulit.